Marinal daw mga kakaltok. Kaibahan ko niyan ang taran! Tulo kong aki. Si Tyron, si Tommy, and si Turdy. I-represent ko lang sana ito. Wala man. Dito. Joke lang po yun, guys. Edit ko na lang. Binakal ko ini sa Lazada. Effective siya pag pampa-straight yung buhok. Top. Nalabit ka. Parang tanga to. Hindi nga. Ito yung pa ako. Ba't dito? Andito pa ako. O, hindi dito ko pa ako. Pinagtitripan niyo akong dalawa. Guys, wala po yun. Hindi po kami yun, oh. Oh, see guys. Oh, walang maano. Ito na nga ni. No. Guys, tugan ko po kasi may kalado-laduan. Kukunin niya po yung taga. Nagkualas sa tuto. Sorry, Papa, kung makita mo to. Bawal! Pasensya na. Papangaunta ka. Ito kasi nananakot. Hindi ako nananakot. Alis kasi. Hindi dapat tayo dito. Isog-isog pati kayo. Doon nakakumpulan tayo. Dapat maluwag. Susura na ako. Kala ko, ang luha nasa mata. Bakit nasa No. Sorry po, mga kakalto. Ini po ang kalto ko nindo.